Welcome back to my channel. This is Sir Paya. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ako po ay nagtuturo ng basic programming kung paano gumawa ng system from the scratch. So don't forget to subscribe my channel and pakihit na rin sa notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload tulad ito. So today, continue tayo sa ginawa nating POS system for a restaurant. So yung tutorial natin ngayon is gagawa tayo ng account for the admin. Tapos, lagyan natin, once na si admin is iba yung form ang lalabas, pag yung cashier naman is ito yung lalabas. So, si admin, usually yung mga nasa back end. Okay? Like for example, yung makikita niya yung transaction na ginawa ni cashier. Ayan. And then sa admin, lagyan rin natin siya ng audit trail. Yan, para matrace ng user kung ano yung, matrace ni admin kung ano yung ginagawa ni user. So, dito, kasi nagagawa na tayo ng account dito for the cashier. So, dapat yung first account na ginawa natin is for admin. So, since inuna natin si cashier, so kaya yung cashier yung on niya nakalagay. So, yung gagawin na lang natin, dito sa ating login, dito tayo. Ayan. Tapos, i-run na lang natin dito where role is like administrator. Okay? So, pag wala pang administrator, so yung gagawin na lang natin is palitan natin yung ating user registration. So, instead na cashier by default, cashier kasi yung nilagay natin. So, lagay natin dito is administrator. Okay. Tapos sa administrator, so doon na sa kanyang account, doon na tayo mag-create ng account for the cashier. Okay, so ayan. So check muna natin para natin yung program. Okay, so since wala pang administrator, ayan, so ito muna yung lalabas dyan. Lagyan na lang natin ng system administrator. Password 1234 34. Name. Ano na lang. Sysadmin. Ayan. Tapos dito is ayan. Okay. Tapos create natin. Ayan. So check muna natin dito if nakagawa na tayo. So, meron na siyang cashier at saka administrator. Okay, so, yung next na gawin natin is, gawa tayo ng form para sa ating administrator form. So, if main, lagay natin dito. Mas maganda siguro pag apply tayo ng Metro UI. Okay, so Metro UI framework. Ayan. Ang gits para maganda yung form natin. So, medyo matagal. Pina ng internet eh. Okay, so apply natin dito. Punta tayo sa tools. Tapos, package, manager console. Tapos, paste natin dyan. Para, okay, so ayan. Meron na tayong, so check natin if nag-install ba. Okay, so nag-install na siya. Okay, so pwede natin siya magamit. So, lagyan natin siya dito ng POS system admin site.
administrator or back office lang. Administrator side. Okay, so lagay natin dito. Tapos yung font, palitan natin siya. Okay, hindi ako nakagawa ng tutorial kasi na-mouse po ako. So, pasensya na kayo. Control box, set natin ng false. Okay, ayan. Tapos, since nalagyan na natin siya ng or gawa na lang tayo dito ng folder. Add folder, lagyan natin siya ng administrator para hindi tayo malito. Okay? Tapos, yung main form, lagay natin kay administrator. Ayan, okay na pala. Okay, tapos dito, so palitan natin to ng metro framework metro forms. Ayan, okay. So ito na siya ngayon. Tapos dito sa ating type, so ito yung ilagay natin dyan. Tapos dito sa ating i-false natin siya. Tapos hanap tayo ng panel. Yan. Tapos lagay natin dito yung panel. Dock natin siya sa top. Okay, so dito natin ilagay yung ating menu. Sa susunod natin ng mga tutorial. Okay. Lagay tayo dito ng picture box. Tapos hanap tayo dito ng icon na babagay. Downloads. So, may icon pa tayo dito. Ano tayo dito? Okay, so while lagyan na, okay na. Flat icons. So, dito tayo maghanap ng mga flat icons. Ayan, ito yung set na yan. Maraming flat icons maganda dyan. Okay, tapos so, cancel natin dyan. Tapos, lagay tayo ng label dito. Yung lagay natin dito is si LBL name. So, lagay natin si LBL name dito. Okay, tapos dito yung role niya. So, LBL. Okay. So, bold natin to. Ayan, so bold natin siya. Select natin. Tapos ito, adjust natin siya ng I think 9 or 8. Ayan. Tapos lagay natin dito yung time, date and time. LBL date. Okay, so yan na lang. Tapos ito, of course. So, yung size dapat magkapareha sila. Ito na lang. Okay. Then, so ito pwede natin palitan ng kulay. Like for example, hanap na lang tayo. Or marami namang mga flat colors doon na pwede namin magamit. So actually, pwede yung sa POS natin. Ito. So ito na lang siguro, no? Ayan. Tapos, lagay natin dito sa ating for color. Okay, ayan. And then, next natin gawin is declare tayo dito ng variable. So, declare mo tayo ng variable. Meron na. Is there user, is there pass name, tapos role. Okay, pala. Meron na nakalagay. So,
Dito na lang. Hanap tayo dito ng user. So anyway, kahit ano lang siguro, no? For temporary lang naman to. Kahit ano na lang, hanap na lang tayo dito. Tayo. So ito na lang siguro yung gawin nating user. Ayan. Tapos, size and size mode. Streaks lang natin siya. So, ayan. Okay. So, yung gawin natin dito is, dito kay login, dito tayo gagawa ng condition. Found, okay, rule, access. Tapos, condition tayo dito. Dito na lang siguro natin siya ilagay. Cut muna natin. Tapos, if str rule is equal to administrator, then else. So dito lagay natin, ibalik natin dito kay cashier. Tapos sa administrator natin, if rm. So yung ginawa ko is dito ko na siya nilagay, hindi ko na nilagay pa sa baba or gumawa pa ng mga method or module para yung mga baguhan pa lang sa paggawa ng system, ma-follow nila yung ating tutorial. Yeah. Actually, ito, pwede natin to i-separate. Ilagay natin to dito sa baba. Gagawa tayo ng another module. Ayan. Pero yung gagawin natin is, kung nakita nyo, ayan, naka sunod-sunod talaga siya. Para mas madali maintindihan ng mga baguhan pala. So, yung purpose ng ating tutorial is para ito sa mga baguhan na gustong matuto kung paano gumawa ng system. At LBL name text, lagay natin dito si str name, tapos .lbl rule text, lagay natin si str rule, tapos .lbl date text, lagay natin dito is now to string. So pwede natin siya month or araw, simula ng araw, tapos month, tapos day, and then year. Ayan, tapos oras, minutes, seconds, tapos AM ba or PM. Okay, so ayan. Then dito, lagyan natin dito ng ito. So, lagyan natin siya. So, lagyan rin natin dito. So, actually, pwede naman natin siya ilagay dito. Okay, so dyan na lang natin siya ilagay. Ayan, tapos show. And then sa ating min form, okay, so dito sa ating min form, so punta tayo kay resize. Resize natin siya. So, para mag-fit sa screen natin. Primary screen bounds width. Tapos ito yung y natin. Tapos height. Okay, ayan. And then width x, mid height, and y. And then top. So set natin yung top natin to 0.
Tapos yung left natin, start natin to 0. Okay, so check natin. Check natin, meron natin yung program. Okay, so pag si cashier nalagyan natin 00134. Ayan, so yung cashier na module yung lalabas ito. Pero pag yung nilagyan natin is yung kay administrator, like for example, sysadmin, okay, 1, 2, 3, 4. Okay, so ito yung lalabas. Ayan, ito siya. Ayan. So actually, pwede natin siya i-adjust kasi masyado siyang yung sa height, minusan na lang natin siya ng try natin 20. Sysadmin 1, 2, 3, 4. Premium key, ayan, may kulang pa. Kulang pa siya. So, I think 30. So, try natin 30. Sys admin 1, 2, 3, 4. So, ayan, okay na siya. Makikita natin yung taskbar. Okay, so dito natin ilagay yung ating menu sa ating gagawin tutorial. I mean sa ating admin side dito. So, marami pa tayong idadagdag. So, yung plano ko sana is yung sa cashier side lang. Pero since maraming nag-request, so ayan, lagyan na lang natin ng admin side. Tapos yung mga reports na kailangan natin. Okay, so again, maraming salamat sa iyong panonood. So I hope meron kayong natutunan sa bago nating tutorial. So ingat kayo palagi. Happy coding everyone. Thank you.